So today's video is going to be a story time video, and we're going to eat bacon wrapped rice cake, and then I also have rice on this side and then bacon. So let's start. Choose for my favorite sweet chili sauce from Real Thai. That's a brand. In fairness, sarap. Yum. I cooked all of these using our Flex air fryer. Mas convenient magluto kapag sa air fryer kasi hindi mo kailangan ng oil. Plug mo lang, okay na. So, today's story time is about home invasion. This story is about two sisters. So, etong magkapatid, naiwan sa bahay nila nang silang dalawa lang. Let's call them Vanessa, the older sister, and Maria, the younger sister. So, yung parents nila went out of town. Sorry kung medyo mahina yung boses ko kasi madaling araw na. Tulog na lahat ng tao. So, yung mom and dad ni Maria at Vanessa went out of town. So, Vanessa is about 20, I believe, or something. And the younger sister, Maria, is 12 years old. When this happened, Maria is waiting for her friend Jenny. Let's call her Jenny, because they are going to hang out. So, sobrang excited ni Maria kasi nga nasa out of town yung parents niya. Although I believe nagpaalam naman siya.
By the way, this is a true story. But I don't know their names. Nabasa ko lang to sa internet. So. Pero true story daw to. So yun. Sobrang excited si Maria because nga mag-hangout sila ng friend niya, Jenny. I believe pupunta yata sila sa theme park or somewhere exciting siguro. So, Maria was very, very excited. Siyempre, 12 years old. 12 years old ako, ganun din ako. Sobrang excited sa mga kitaan with friends. So, may nag-doorbell. So, excited si Maria. Kasi naisip niya si Jenny na yun. Because Jenny texted and Jenny told her na on the way na siya papunta sa bahay nila. So, excited si Maria. Binuksan niya yung pinto. But then, it wasn't Jenny. It was a man in maybe 40s, 50s, ganyan, is outside their door. The man asked her kung nandun yung parents niya, kung nandun ba yung mommy or yung dad niya. And sabi ni Maria, no. Kasi nga wala naman talaga dun yung nanay at tatay niya. They were out of town. So the man says that he's from the gas company and he needs to check their gas meter. Dahil nga from the gas company siya, so Maria was not thinking anything weird. So, pinapasok niya yung lalaki. And then, itong lalaking to, pumasok sa isa sa mga kwarto nila sa bahay. So, naisip ni Maria, may gas meter ba? May gas meter ba dun sa kwarto na dun? Parang wala naman. So, dahil na-excited siya, no, aalis sila daw ni Jenny, or Jenny and her parents. Sundin siya sa bahay nila. Wala na sa isip niya. And then, Vanessa saw the man and asked Maria if it's Jenny's father. Maybe sinabi ni Vanessa na, hey Maria, hindi pala, in our language, Maria, yun ba yung tatay ni Jenny? So, si Maria sabi niya, no, he's not. So, nagulat si Vanessa. Kung hindi yung tatay ni Jenny, sino yun? So, sabi ni Maria, note, hindi siya yung tatay ni Jenny. He's from the gas company and i-check daw niya yung gas meter natin. So, nagkulat si Maria kasi bigla na lang siyang hinawakan ng ate niya sa braso at hinila siya palabas ng bahay. Actually, tumakbo sila. So, sobrang confused ni Maria na paano nila yung ate niya. Bakit siya kanya kalagkat palabas ng bahay nila. Pagluwas nila ng bahay, nakita nila yung isang kapitbahay nila na lalaki din. Kasing edad ng tatay nila. Hindi itong kapitbahay na to, hindi nila ka-close. Hindi rin sila nag-hi-hello sa isa't isa. Biglang sinabi ni Vanessa, ate ni Maria, hi dad, nakauwi ka na pala. So, kapitbahay nila, ang tataka.
Kakanta kayong kapitbahay nila. Anong dad? Hindi nakatakalaya. Siguro, naisip ng kapitbahay nila. Anong dad? Hindi tayo close, beshi. Kapitbahay tayo, pero hindi tayo close. Kasi may namang gano'n, diba? May mga magkakapitbahay na close sila, pero may mga magkakapitbahay na hindi. So their neighbor looked confused. Sobrang tataka siya, ba't mo siya tatawagin daddy, di ba? Sabi ni Vanessa, Dado nga pala. Yung guy na from the gas company, nasa taas, chine-check yung meter natin. So sinabi ni Vanessa yun at a loud voice. At narinig siya ng lalaki sa taas ng bahay nila. Siguro open bintana. Or kung ano man. Basta narinig sila. Narinig kong conversation nila. Suddenly, nagtatakbo palabas. Si Kuya. So si Maria, confused pa rin. Wala nangyayari. Sharp nito. So tinanong ni Maria yung ate niya. Parang ate, what's happening? Anong nangyayari? Wala namang camera. Wow, mali ba to? In-explain ng ate niya na wala silang gas meter dahil oxide ang ginagamit nila pagluluto. Ibig sabihin, yung lalaki na pumasok sa bahay nila is not from a gas company or whatever. Magnanakaw siya. And kung hindi sila lumabas ng bahay, hindi natin alam kung anong ginawa sa kanila ng lalaki yun para makapagnakaw siya. Lesson of the day. Do not let a stranger inside your house. Lagi mong padalahanan yung mga bata ng kapatid, lola, kasi may kasama yun sa bahay na huwag basta magpapapasok ng kahit sino sa bahay nyo. Mga nagpapanggap na from the internet company, the gas company, galing sa census, ano pa ba, sa health center, blah blah blah. As much as possible, yun yung muna ng identification, yung ID ng proof na talagang galing sila dun sa kumpanya na sinasabi talaga nila. For example, ako, isip kasi dahil na I work full time and graveyard yung shift ko,
So, minsan, nag-online shopping na lang ako pag may mga kailangan akong bilhin. So, I always tell my mom kung meron akong dadating na delivery or may dadating na someone from our internet provider or na kailangan ayusin internet namin, something like that. Para lang aware yung mga kasama niyo sa bahay kung mayroon bang dadating or totoo ba na pupunta yung si from PLDT, Globe, ganyan, mag-aayos ng internet nyo kasi nga sobrang delikado na yung panahon ngayon. Yung mga magagancho nag-upgrade na rin ng kanilang mga modus operandi, so mga bata dyan, huwag basta-basta magtitiwala. Coffee. Sobrang haba ng daldal ko. Mamig na ulit yung kape ko. And isa sa mga maling ginawa ng pamilya ni Vanessa at ni Maria was hindi sila nag-report sa authorities. Hindi sila nag-report sa police. Kasi pag kami mga ganong instances or incidents, dapat yung pinapablatter man lang sa barangay para, alam mo yun, makapagbigay din ng awareness sa neighborhood. So after 3 weeks na nangyari yun sa kanila, a girl went missing sa neighborhood nila. And ganun din yung nangyari. Someone knocked outside their door and nagpapanggap din na from the gas company, and ayun, the little girl was kidnapped. Scary, diba? Sobrang busog ko na. Last bite. That's it for today, guys. Thank you so much for watching. I hope to see you on my next story time video. That's it for. God bless you all. Bye.